Nung bukas dun mo.
number na yan sa pap. Number niya lang.
Tayo ay pinasa dito kay tulugan ang tunay ka para board na kanon. Pero siya talaga. Hindi kami kapapo.
chuchukin.
Multo. Oo, tara. Kasabla ka. Ako mo yung martilyo. Hindi ka. Tignan ko nga. Dapat ko.
Ako yung walis mo dito.
rice cooker. Rice cooker. Medyo man.
Ano yung mga mawala?
mga tao, right?
Today na may
Init na lang.
gabunan ko.
Ilang yan?
lalaki.
Minsan rin